Good morning. Kahit tayo ngayon papunta ang Naga. 40 kilometers. Let's go. Dito kami nadaan sa pupuntang Mambulo. Papunta na tong highway. Ayan na highway. Makaliwa kami papuntang Naga. Papuntang Naga yan. So, papuntang Manila. Yun, nandito na kami sa highway. Diretso na lang ito. First time ko pala dito. Share ko lang. First time ko mag-bike. Punta dito. Yun, nasa Pamplona na kami. Kanina pa. Yung kanan na yan papuntang Pasakawian dagat. San Fernando na kami. Pasok na din ata ito ng Milaor. Hindi ko alam. First time ko nga dito mag-bike eh. Bakit ba? Yun, puntang San Fernando Bayan lang sa kanan. May dire-diretso lang. Puntang Naga. Yan, Monte Sarog yan. Kung kita nyo, tatakpan ng ulo. Pero Monte Sarog yan. 4 kilometers pa daw papuntang Milaor.
Lusong, sigurado ka? Ayun, pakanan dyan, Pamilaor na yan. Dire-diretso pa din kami pupuntang Naga. Ayun, nakalagpas sa amin ng checkpoint. Buti hindi hinara. Hey! Sabi ni Kuya, magsaysay na daw to. Hindi ko alam, di ba? First time mo nga dito. Taal Avenue. Kararaya na pala ba? Naga. Hindi ko alam. First time ko din dito. Dito homes pala. Sayang, hindi kita yung isarog. Kitang kita sana dito. Kaso maulap. Kanan mo ang bagang kanan.